Juan, Barangay Ugong, Valenzuela City. San Juan de la Cruz Forest. San Juan de la Cruz Forest. Mapulang lupa. Nasa mapulang lupa na Valenzuela. Dahil
Pasig lang. Ito bago. Pasig lang. Ito papuntang Novaliches, ito papuntang Malinta. Ayan, diretso Service Road. Nandito na kami sa Pasig Gas. Nasa kaliwa ko yung mga NLEX Narcis. Yung papunta ng Gumawang Bato. Paano na ito? Gumawang Bato.
Lawang Bato, Tunturin, Bidnay. Pala magpapatintero din dito. Matraffic din pala. Parto ng tapos ng Tunturin. Pernan. Simula ng traffic. Stop and go. Ito yung part ng one way. Diba? Dito lang pala. Kaya nag-i-stop kami ko sila. Merong mga nasa-traffic. Lawang Bato Bridge. Lawang Bato Bridge. Lawang Bato. Traffic.
Ever. Ever Memorial Garden. Lalim ng lugar. Gustong.
Yes, puti. Ito.